guys! Good morning! This is Michelle and request welcome sa aking YouTube channel. Halo-halo ko sa Good morning to my beautiful plants there at the back. Ayan, nandun yung aking orchids. Ayan. So, good morning guys! It's already 7 or 8? 8. 7:30 in the morning and I'm going to make my breakfast. Saan ko kayo lalagay? Pinag-isipan ko dito. Okay, gawa tayo ng breakfast guys. Kakain ako ngayon dahil bakit naman hindi? Aray ko, bakit hindi kakain? So nakapantulog pa ako guys. Oops, ganyan na ang toyo. Ito meron ako ditong kawali. Pinaglutuan ko kagabi. Itong mantika na to guys, pinaglutuhan ko yan ng chicken breast. Nakaraan. Tapos meron ako ditong juice. Mag-almusal tayo. Ibalik ko pala to. Anyways, may hugasan ako dyan. Hugasan kayo may after kong kumain. Anyway. So, kanina pa ako gising. Gising. Scroll. Tapos, yan, tinawag na agad ako ng kalikasan, guys. So, kaya medyo maliit yung tiyan ko ngayon. So, kain tayo ng itlog. Itlog ang aking kakainin for today. Ano niluto ko dito? Niluto ko lang naman dito yung yung sausage ba? Pero, tanggalan natin na. Anuhan lang natin ng tubig. Gawa tayo ng itlog. Sa itlog, kagabi, yung dinner ko, yung itlog lang din guys na may spinach. Tsaka yung itlog pa din tayo. Itlog. Meron ako dito may pasta dito guys na walang na walang sauce ba. So madali lang naman ko gawa ng sauce kung gusto ko kumain na may sauce. Tsaka may isda pa ako dito guys. Siguro lunch ko na lang ito mamaya. Sarap. Pero sa ngayon, mag-itlog lang ako guys. Tsaka tinapay. Ay, lunch. Alakay. Baka hindi ako makakain mamaya eh. Tanggalan ko. Ano ba napunta dito yung Ayan. Kasi, appointment ko pala ngayon guys ng ngipin. So, binuksan kasi ng asawa ko tong asinan namin ng malaking-malaki. Kaya parang nakakatakot anuhin. Kasi nung nakaraan, alam nyo ba? Hindi pa alam. Sino nakakaalam siya? Nung nakaraan, sabi ko, naglagay ako ng asin. Napunta lahat ng asin. Alam mo yung sobrang dami yung nalagay na asin. Kasi yung pala, binuksan niya pala. Binuksan niya pala ng Kasi binubuksan lang to guys ang maliit. Ito lang yung maliit oh. Tignan niyo, di ba sirang-sira na dito? Kasi binuksan niya lahat. Kasi hindi ko nakita. So ayun, pagbukas ko, yun na pala yung pinakabukas niya. So kaya napunta lahat parang natapon ko lahat ng asin sa niluluto kong itlog din yan. Hey guys, ayan ang aking almusal. So, ayan na yung yung tawag ito, aking tinapay, tapos yung itlog, tapos yung sausage, ayan ang juice. Ayan, kain tayo. Guys, tara kain tayo ng almusal. Ayan, mag-8 na. Ang aking appointment is 9:45. So, kaya ako ay may oras pa. May oras pa. Ay, nako. Sana hindi umano yung aking bibig mamaya. Hindi magano pa. Sana okay siya. Kasi last na yun ba. Kasi alam nyo ba, nung dati, kung nanood kayo ng dating vlog ko, yung sa unang sa unang root canal ko, as in, nagniwi talaga, parang namaga talaga yung ko. Dito yun sa una. Ngayon, dito pa rin siya, pero sa baba naman, dalawa pa. Dito yun sa taas, isa lang. Kaya dito sa taas na to, ayan, kumpleto pa yan siya. Tapos yung isa ay tawag ito? Basta, sinabi ko na yun dati, ulit-ulit. Basta ganun. So, kain tayo, guys. Thank you, Lord, for the food. Amen. Ba't ako may ganito? Wala akong pala. Tinidor. Ano ginawa ko ganito? Sorry na agad.
Hey guys, update! Nandito na pala ako sa city. Hindi ako napasabog tapos kong kumain, toothbrush, ayos. At nandito na ako. Diba? Sumakay ko ng bus. Tapos nandito ako sa city. Marami pa akong oras. Kasi 9:45 alas 9 lang. So, para hindi tayo late. Kasi yung nakaraan late talaga ako. Tapos nakalimutan ko talaga yung taramin ko. So, hindi ko alam kung sasabihin sa akin ng dentista. Ano nang nangyayari sa iyo? Bakit hindi ka nakapunta doon sa appointment mo? Diba? So, pero alam niyo ba, yung araw talaga na yun, as in, alam ko talaga yun, umaga pa lang. Hindi ko alam pagdating ng hapon na wala sa utak ko talaga, as in. Ay, nako. Iwan ko talaga kung anong pumasok sa utak ko noon, ba't hindi ko na, yun. Ay, nako. Kaya ayun. Ngayon ulit, diba, dapat tapos na yun siya. Anyways, ang ganda ng panahon ngayon, malamig pa din siya. But, yeah. Dito muna ako guys, sana may bukas na dito na shops. Alas 9, madalas kasi alas 10 ang bukas yung daming ibon. Madaming so, yeah. Wala pang masyadong tao guys, kasi hindi pa naman magbubukas ngayon. Diba, ang ganda ng bukas yata siguro ang DM. Or sarado pa. Ano oras bubukas ang DM? May sarado pa nga guys, wala pang people sa loob. Meron na. 8:30. Pasok tayo ito guys. Kasi wala na akong facial wash. So, bili tayo facial wash guys. Yung facial wash ko na ginagamit is Nivea. Ang pinakamura sa lahat. The facial wash. Walang available. Nandito na ako. Ang ganda ng ilaw nila dito. Nakakaputi. Yung ilaw nila nakakaputi. Walang Nivea guys. Yung aking facial wash. Ano ito? Wash gel. Pero parang iba. Wash gel with vitamin E. Yung isa kasi ginagamit ko yung may pearl. Wala. So, ano naman itong taong to? Ito na lang. Wala yung ginagamit ko na may itong isa. Sparkle. Okay. With vitamin E daw to. Wash gel lang siya Gusto ko yung may mga beads. Yung ginagamit ko dati na color green. Wala ang available. Ano naman itong Lagay ko kayo dyan. Ano maganda dito? Ito ay argan oil. Hindi talaga ito yun. Itong isa. Rose Noy. Mga new pala to. Pero ito hindi ko alam. Try ko nga to. Hindi ito yun Okay, so tapos na ako dun sa DM. Hindi ko binili yung facial wash na gel kasi hindi yun yung hinahanap ko Mamaya na lang ako after ng aking dental. Punta tayo ng Rossmann. Iba naman. Baka meron dun. Dito wala. Bakit? So, may ginagawa dito yung building. Nire-renovate. Bukas na yung ibang shop dito na pero yung iba sarado pa rin as yan. Tahimik. Walang people. May Jack and Jones pala dito. Nag-open pa lang yan. Yan. And I'm back.
Ang lamig. Narinig niyo ba yung ano ng ibon? Guys. Meron pa akong time, guys. 45 pa kasi 9:45. So, ano na. Meron pa akong 30 minutes. Pero, okay na. Lakutan na tayo dun while waiting. Ay, ano to? May shops dito. Dito sa magandang ano. Gusto ko talaga siya, guys. Kasi ano talaga siya ng araw. Anong pakita ko sa inyo? Ayan, no? Gusto ko siya. Kasi may mga ano, yung mga tawag ito, yung mga design, yung mga lumang ano, sa ganyan. Kaya ako siya bet. Ang ganda lang. So, yeah. Guys, update. Sa bahay na pala ako. Nag-upo-upo na gano'n pala ako nag-voice over doon sa mini vlog na i-upload ko. Anyways, tapos na yung dental ano ko, guys. Anyway, may anesthesia pa rin. Maano pa rin siya, anong tawag diyan? Naano pa rin yung anesthesia, guys. Sa ano ko pa rin, nasa bunganga ko pa din. Aray, nararamdaman ko yung sakit, yung ano. Alam nyo ba, 1.5 hour ulit akong nganga. Ang sakit. Pero nagawa ko pang mag-voice over. Tignan nyo mo, ito. Hugasan ko yan, ha? Mamaya ko rin hugasan. So, pakita ko lang sa inyo, guys, yung konting nabili ko doon sa DM at saka sa Rossmann. Sa bag ko. Yan. Ito, meron sila na may beads, pero Derma Skin Clear. Sana maganda ito kasi meron siyang niacinamide eh. Salicylic, Soare, tsaka mere salts. Dagat. Asin daw ng dagat. Dagat ng asin. Areko. Wash gel. So kailangan ko pa rin pala ng ano. Iba pala to. Ito ba ko? Okay. May ganun siya. Tapos, may nakalagay kasi dito, Derma Skin Care Routine. Number 1, wash gel. Yung gel ba? Yung ano, yung dapat pa bumili na lang ako nun. Tapos, yung toner. After nun, magto-toner ka. Tapos, maglagay ka ng serum. Sa umaga yun Sa gabi, maghuhugas ka ulit ng wash gel. Tapos, ito na, yung peeling. And then, toner. Basta, ito ginagamit ko to umaga. Gamitin ko na lang ito lagi sa gabi. Sa gabi, bago matulog, ako maghilamos, ganun. Kasi wala naman akong ibang ano eh. Ang sabi dito, reduce shirt, or magre-reduce ng mga ng pores. Tapos, nagre-reduce din daw siya ng basta na sa tawag ito sa skin. Basta kasi siya auf Deutsch eh. Tapos, trocknet die Haut nicht aus. So, ibig sabihin, hindi magiging dry tingnan yung mo, yung skin mo. Ganyan, hindi siya dry-looking skin. Hindi ka magiging dry-looking skin. Ganon. So, I just tried this one, guys. Tapos, bilihan ko ng dalawang shavers ng aking josawa kasi ito yung kanyang favorite na shavers. And then, resibo. Tapos, ang nabili sa Rossmann para to guys, yung tatlo. Tapos, ito sa DM, Ibelen Nature. Yung biopad. So, tatry kong mag-ganon. Tapos, BB. Ang kinuha ko, hell. Alam niyo ba, kasi may kinuha akong medium. Parang hindi na siya sa skin ko, guys. Natutuwa ako kasi hell na yung try natin to, guys. Kung talagang kasi ang ginawa ko is bumili ako ng medium. Hindi talaga, parang mas nag-dark yung skin ko. So, parang nag-darker. So, sabi ko, try kong bumili ng hell or light. Medium, kasi meron kasi middle o medium. Basta ganoon. Tapos, ayun, kaya bumili ako ng light ngayon. So, try natin, di ba? Pagka umipik siya. So, ayan. So, ayun lang yung napamili ko ngayon, guys, sa DM, 10 euro, sa Rossmann 8. So, ayun. At magbubukas ako ng pinggan, guys. At update to kayo mamaya.
Hi guys, I am from Aldi. Akala ko sa nagsasalita ng paper bag. Hi! Ay, grabe ang init. Ang init, naka-jacket ako guys. Puta ako ng Aldi. Anyways, ko muna kayo, walang sabit di tulad ng dati ko. Sa iyo ay sigurado ako. Ay, sabit. Sarap. Ay, grabe ka. Init kaayo. Ang init na panahon, diba? Nung nakaraan, lumamig. Ngayon, mainit na naman. So, yeah. Anuhin ko muna itong buko guys. Dahil naka-turtleneck pa ako. Ito kasi suot ko pag tawag ito, pagpunta ng dentist. Alam niyo ba naman? Kasi malamig kasi pagka umaga. Tapos pag naghapon. Hapon na ngayon guys, anyways. Alam niyo ba, hindi pa rin ako nag-focus sa pinggan, no? Na-busy ang lola niyo. So, pumunta ako ng Aldi at ako'y nag-grocery. Ang binayaran ko ngayon is $14.44. Wait. Bumili ako ng 800 grams ng pork giniling. 3 river ng asawa ko. Favorite niya. Tapos, margarine kasi mag-ano ako ngayon, magigisa pa. Tapos, itong Gouda na ginano na cheese. Grated cheese, ayan. Bio Gouda, basta chuchu. Tapos, tinapay ng asawa ko pang bawal. Meron siya ditong pang palaman, tinapay wala. Tapos, kamatis, 2 lang. And then, paprika na malaki. Or anong tawag, yung iba tawag nila ito, capsicum. Tapos, may grapes guys. Hindi green yung binili ko. Tapos, itanggal talaga. So, ayun lang naman yung binayaran ko. Itong paper bag, alam niyo kung magkano ito? 25 cents. Anyway, so magluluto na muna ako guys. Tapos, pagkatapos ko magluto, tsaka ako maghuhugas ng mga hugasan ko. Ito ka muna. Ayan. Ayan. Ito kasi yung pangluto ko yung lahat. Ayan. Alam nyo, nakita ko lang yan sa Facebook. So, gagayahin ko yan. Dahil sa Facebook. Ayan. So, magigisa lang ako. Ito ay pinaglutuan ko lang to ng itlog, guys. Yan tayo magigisa. Kaya hindi ko siya hinugasan muna. Diba? Kaya ng umaga. So, ang gagawin ko is magigisa lang ako ito, guys. Kalahati lang gigisa ko ito. With kamatis. Talagyan ko ng konting patatas. 2 lang siguro. Yes, 2 patatas. Sira pa kayo isang patatas. 2 patatas. Yung kamatis na 1 lang. Tapos, yung nag-iisang carrots dito. Ayan. So, pag-anin ko lang yan ito. So, maghihiwa-hiwa lang ako, guys. Pwede ba umibig na? Hi guys, welcome back. Musok-usok pa yung aking ang ginawa ko pala guys, ginisa ko muna itong giniling with carrots and tomato and sibuyas and potato. Di ba may tomato, may potato. Tapos, yung 2 paprika, inano ko dito, ito na, binutasan ko siya. Tsaka ipapasok ito dito sa loob guys. Tapos, i-bake natin. Nalagyan natin sa ibabaw ng cheese. So, ganyan. So, paano ko ba to Dahil, ano ba to? Ayaw niyang tumayo eh. So, anuhan natin ng konti. Para tumayo siya yan. Diba? Tumayo siya. Ito gisa walang problema yan. So, ito na siya guys. Ginisa ko muna yan. Akin itong cheese sa atin yan. Tapos, ilalagay ko na siya dito. So, Bartemel. Nagpapakulo pala ako ng itlog. 5 itlog. So, lagyan natin to guys. Kalahati lang nung 800. So, 400 grams ito. So, I have this cheese. The Bio Gouda cheese. Luto naman na yan siya guys. Yung giniling ba. Kasi nagisa ko na yan siya eh. Na siya, naka-half cook ba. Tapos kasi ko pa yan. Pati yung carrots at patatas. Naka-half cook ba. Kasi nga,
Ibibake pa natin yan sila. So, maluluto pa yan siya guys. 25 minutes itong ibibake eh. So, ito na siya guys. Oh, ayan na. Oh, kaya ba yan? First time ko itong gagawin guys. First time in my life. In my life. Anong gagawin kaya dito? Ibabalot pa ba siya sa ano? Hindi na. Basta hindi ko na pinanood ulit yung video na pinanood ko guys. Kasi, okay na yan. Lagay na natin. Lagyan ko pa ito ng foil. Hindi lalagyan ng foil. Hindi naman lalagyan ng foil. So, tama na yan. Alam ko kasi anuhan pa ito ng itlog. Pero hindi ko na nilagyan ng itlog guys. So, tama na yan siya. Oh. Puno ka na ba? Dagdagan pa natin ng cheese para. Cheese is life. Ngayon lang ako kakain ng cheese ulit. Na ganito. Spaghetti pala ito eh. Hindi kasi ako ma-cheese sa ano. Sa mga spaghetti. So, lagyan na natin ito guys. Saan yung akin ano. Yeah. Now, let's put this to the oven. Yung kamay ko nasama kasi wala akong pang ano eh. Tapos nalagay natin to. Baget. Sabay na sila. Eko. May natira pa ako guys oh. Pwede na itong kainin eh. So, magbubukas na ako guys. And update ko kayo mamaya sa result. Guys, after 25 minutes, okay na siya. Okay na sila guys. Nandito na siya. Oh, ayan. Oh. Ayan na, nag-melt na. So, ang gagawin ko dito is, tigi-isa ba kami nito? Paano ba to gagawin? Hihiwain ko ba to? Hihiwain natin ng pag ganon. Pero, alam ko kasi, sa ano to hihiwain doon sa pinggan na ba? So, dalhin ko doon guys. Ito na siya guys. Patatas, itlog. So, may patatas pa kasi natira sa noon. Oops, ayan na. Tinumba natin. Tapos, ano tayo guys? Iwain natin. Hoy, sure. Hindi siya ano. Hindi siya katulad nung dati. Aray ko. Ayan. Oh. Ay, ang ganda niya in fairness. Oh. Ayan. Ay, ang ganda niya. Ito na sa asawa ko, guys. Hiwain natin. Ito ang aming dinner. Sana magustuhan ng asawa ko. Kasi alam niyo naman, hindi naman, ano yun. Katulad ko na experimental. Siya kasi hindi eh. Kung ano nang kinakain niya. Oy, ganda nung sa asawa ko na pagkakahiwa ko. Oh, shit. Uy, whoopsie. Ayan. Ayan. Ayan yung sa kanya. Ang ganda. Tignan natin. Masarap. Gefüllte Paprika. Gefüllte Paprika und Reis. Nee, nicht Reis. Das ist Hackfleisch. Hackfleisch. Ja. Yeah. Try it if it's good oder just see it and then. It's good. So, ayan na guys, kain tayo. So, I'm so happy dahil nagustuhan ng aking josawa ang aking niluto ngayon. At syempre, dahil nagustuhan, pwedeng ulit-ulitin. So, ayun, maraming salamat guys sa panonood. Kwentuhan lang muna kami ng kasama kumakain. Thank you so much guys for watching. Always smile and God bless us all. Cheers!